So what's up mga kambal? So panibagong araw, panibagong katarantaduhan, Jamil. So what's up guys? So nandito ako ngayon sa Vizcaya. Dahil sa travel na to, sobrang matagalan at nakatapos lang namin kumain. At yun. So guys, sa video ito sa lugar na sobrang tahimik, nakaabot kami ng Nueva Vizcaya galing sa Baler Resort. Baler Resort. Are you crazy? Hindi ako nakapag video roon kasi lubat, so ngayon lang din nakapag charge. Ayun, sayang yung ibang moments na hindi ko na-videohan. So ngayon papauwi na rin kami at ito yung mga kasamahan ko. Po yung sasakyan namin na kasama ko si bro. Ito po yung sasakyan namin van, grabe. Saan nga galing yun bro? Saan tayo galing? Sa Sabang. Hindi, yung una sa San Luis. Yung sa may Mother Fall. San Luis, Aurora, Baler. Tay, salamat. Picture. Ay, wag mo, mahulog namin kasi dahil hangin. San Luis, Aurora, Mother Falls. Yan. Pangalawa naming travel.
ayan, uuwi na kami. So ayan, nakasakay na sila. So sasakay na rin ako. So bye bye guys. Next see you later.